Ayan. Paluto na yung ano. Higado. Good morning sa inyo. Paos. Ano pa? Hindi tayong puyat. Tayong magdamag. Higado yung niluluto namin. Yung dinuguan luto na. Ayan. 54 kilos yung niluto natin. Papa. Ay, kamahal naman. Nagkakape. Yung dinuguan ay luto na. Dito sa loob. Puyat lagi. Yan. Ito na yung diniguan. At yung kalabaw nandyan. Ano ito? Kaldereta. Baboy. Yung ulo. Ito na. Naprito na saka yung paa. Crispy. Ganda. Yummy. Fiesta na. At ayan, di tayo nakakatulong dun sa Babay Project. Kasi, ayun nga, busy sa tindahan. At sa mga nagko-comment dyan, pasensya na po. At sana, bago kayo mag-comment ay alamin nyo muna kung ano ba, kung bakit wala nga sa team. Ganun lang ngayon. Hindi naman kami absent kung walang rason. And pause na nga tayo kasi pagod. Mas priority ko yung negosyo. Kasi minsan lang naman to. Gusto man nating tumulong yan sa Babay Project ay hindi tayo makatulong kasi yung negosyo ay inuuna ko. Ganun lang naman yun. At busy tayo. At sana maunawaan nyo kung bakit dito nakakatulong. At alam naman yun ni Kuya Noli. Tanungin nyo na lang po sila kung bakit wala sa sa team. Pakitanong na lang po sa kanila. Busy tayo eh. Pagkatapos ng pista ay tutulong na tayo sa may project. Pinapaliwanag ko lang. Yan si Papa. 4:45. Amo na. At punta natin dun sa harap. Wala nang nagsasayawan ng madilim yan. Baka may mag-comment na naman ng madilim. Hindi kasi gabi. Yung tindahan ko ito bukas pa. Pero yung bantay niyan tulog na. Pakita ko sa inyo para malaman nyo. Ito. Ang bantay dyan ay tulog na. Ayan o. Tulog na yan. Kaya ayan yung rason para malaman nyo bakit di tayo nakakatulong. Siyempre mas priority ko yung negosyo ko. Saka na tayo tumulong muna pagtapos na tayo sa ating ginagawa. Madilim yan.
na ibubotang tadi sa budi na. Bay. Lahat rapi no. Kalderita sa nagintanaan. Bango. Ngami. Tarwasan namin ito. Bango. Green fish. At ano par ay inumaga na. Umaga na. Kanina madilim. Umaga na. Boy pa yung ilaw pero maliwanag na. At ito. Kalderita. Sunod nito ay kalderitang kalabaw. Paus na tayo. Paus. Magdamag na sa pagluluto. Papa. Kami lang yung gising. Papa. Kalderita. Yan, tapos na magluto. Kalderitang kalabaw. Dami. At may liwanag na ng gusto. Sumikat na ang aring araw. Yan. Tapos kumakain. Ako kumain ako kanina. Ayun, tapos na. Pwede na matulog. Makaidlip man lang kahit 5 piso. Talagang 5 pisong tulog. Idlip na tayo. Duyan. Tulog time. Sleep time. Ayan. At yun, maraming salamat sa mga viewers.
At sana maunawaan niyo po yung ating ano na hindi nakakatulong sa Kubay Project. Busy oh. Yung asawa ko tulog pa. Punong-puno yung paninda. Utang. At ayan, atok na. Bye-bye. Ayan na. Tanghalian. Kanina marami ng tao kanina. Ayan, magandang tanghali. Kain tayo. Ayan, may bisita tayo. La Kuya. Hello! Mga pinsan ko. My baby. Kain tayo sa tanghalian. Ang daming tao magpaparid na. Nyur, kawan na nyur. Kawan. Kawan na. Yo, shout out. Shout out. Bayad salad. Mga barapigi. Ganyan. Ha? Vlog. Agko, relip. Si Migs. Ay, bigat sinisig na sa rin. Yo. Ay, Ay ka. Bawal mahiya. Dapat nagahay. Elementary. Carlos Nardo. Yo.
Ay, magalbas yun. Ano channel mo? Ha? Channel mo? Arnel Sabas. Arnel Sabas, so pasupport ko sa Facebook. Pops Neil, Arnel Sabas. Follow na lang guys, Arnel Oh. Sabas. Sa Facebook. Facebook mo. Facebook channel. Daming tao. Oo. Napo ganyan kasaya sa pista dito sa aming probinsya. Daming tao.